Hello everybody. Hello mga kabakla. Ito, nag-iisa na tayo ng sibuyas. Kinakailangan natin yung sibuyas is yung haba ang gaya. Tapos, until it's coming brown. Huwag natin susunugin. Light brown lang. Parang ganito. Pero kasi, ang iba gusto yung targan. Parang sunog-sunog. Para crunchy. Pero sa akin, yung ganito. Okay? Wait lang. Yan. So, nilagay na natin siya dito sa isang malinis na bowl. Okay. Sabi natin siya. And then, kasi yung pinagprituhan nito, gagamit pa natin siya. Nagpaprito ko ng sibuyas, onion. Sabi natin siya. Low heat lang. Tapos, garlic. Isasabay na natin sa onion. Okay. So, and then kinakailangan brownish. Kaya nagpapakulo na rin ako ng hot water kasi ilalagay natin yung kanin. Papakuluan natin siya. So, ang ilalagay natin doon sa pagkakumulo na yung tubig, maglalagay tayo ng crumble cloves, yung para siyang meal, tsaka star anise. Ito yung star anise. Ito, star anise. Cloves, mga 5 lang. Yung cloves na sinasabi ko is ganito. Okay. And kung meron sanang bay leaves, pwede. Kaya lang wala akong bay leaves ko yun. At saka cinnamon sticks. Wala kami cinnamon stick, so it's okay lang din kung walang cinnamon sticks. Kung meron sanang cinnamon stick, more yung lasa niya. Mas malasa. So, ang kailangan natin is cumin, black pepper, basar, kung tawagin nila. Yung mga sin like this. Ito. I-blender mo siya. Yung cinnamon stick, ganito siya, yung wood. Mahaba siya, kaya lang durug-durug na siya. So, isasama natin siya. Yan. And, cardamom. Kailangan natin ng cardamom.
Ito yung cardamom. Okay, pampalasa din yan. So, yan. Yan, sibuyas, bawang. Tapos magagaya tayo ng kamatis. Kung gusto niyo dalawa or gusto niyo or na mas more na maraming sauce. Kasi sila ayaw nila masyadong sauce. Tama lang. So, gagayatin ko yung kamatis. Ilalagay na natin yung kamatis. Ayan. Isang kamatis ko lang yan. Magagayat ko. So, dalawa yung ilalagay ko. Para mas more yung lasa niya. Tapos kung meron kayong parsley or coriander, magayat na rin kayo at saka yung cubes. Yung cubes, maganda rin. At mas malasa. Ito yung parsley na sinasabi ko. Meron yung sa palengke. Per kilo siguro. Per kilo siya. So, yan. Pagayatin ko lang yung parsley. Kaya natin naluto yung kamatis hanggang sa maging parang na siya, sauce. Pero lalagyan siya na natin muna ng spice. Kailangan natin siya lagyan ng spice. If ever, lagyan na rin ng sili. Bibigyan natin siya ganyan para magkano siya ng sauce. Gumawa siya sa kanyang sauce sa pinakasabaw niya. So, now, lalagyan natin siya ng okay, let's continue. Lalagyan natin siya ng cumin, 1 spoon lang, 1 teaspoon. Tapos bagal, black pepper, hindi lang.
at yellow powder. Ang tawag dito, kurkum. Yellow ginger powder. Ayan. Okay. And then, dito. Kasi yung iba, ang ginagawa nila, nilalagyan nila ng yogurt. Sa akin, ayoko, hindi na pwede. Huwag na. At saka lagyan natin ng tubig. Para combine yung lasa. Lutuin lang natin yung sauce niya. Then after that, ayan, kumukulo-kulo na siya. Lalagyan na siya natin ito ng tomato paste. Kalahati lang itong tomato paste. So, lalagyan ko ulit ng water kasi magiging parang sticky siya. So, in the last, doon natin ilalagay yung coriander or parsley and tsaka mint. So, of course, hindi natin kakalimutan yung asin. Nasa inyo na yan kung 1 teaspoon, 1 spoon. Ayun na tansya. So anyways, this is a mint. Kumuha ko din sa aming taniman. Like I told you this morning. Yan. Magasa ko lang. So, nilagyan ko na siya ng sili. Hindi na kasi masyadong anghang yung sili namin dito. Nalagyan nila is hindi siya maanghang. Hindi ko alam kung ba't hindi siya maanghang. Nakakain natin yung sili na yan. Pero never talaga siyang umanghang. Never. So, lagyan natin ko na yung mint kasi more na nakakapagbigay ng lasa. So, yan. Natin ko na siya. Sorry ha kung medyo maingay kasi nagagalit ako. So, actual ko siyang ginagawa. Kung mas lalong mas maingay. So, okay, so ilalagay ko na siya, mint and parsley. Okay. See, it's nice yung niya, texture niya. Talagang masarsa siya. So, transfer natin siya doon. Kasi para mas lalo siyang maluto ng maayos. So now, yung water, it's boiling right now. So we need to put everything. Okay. And then don't forget to put salt. So, ayan lang natin siya mag-boil. So, after na nag-boil siya,
So we need to put the rice. Okay, we need to put the rice. Exactly kung ilang rice ang gusto niyo, ilang cups of rice. Okay. And kaya natin siyang kumulo. Kaya natin siyang kumulo. And this one, I think it's enough. So we need to taste it. Kung okay na yung lasa niya. Nice. Come more nice. Okay. Sorry kung maano yung mga maano. Yung parang magalaw. So, lagyan ko ulit siya ng konti. Para sa akin kasi mas malasa kasi pag marami kasi. So, we need to close this. Kasi lalo siyang madry. So, everything will be okay. So, ayan. Ang next natin is ang rice. So, our next is yung tikka chicken na minarinate ko. So, lulutuin ko na siya ng tikka chicken. This is the tikka chicken. Look at this. So, lalagyan natin siya ng olive oil or ordinary oil. Pero lagyan ko na rin siya ng konti olive oil. Tapos, lagyan ko siya ng oil. So, hayaan lang natin siya maluto. So, some other, they want to put the chicken inside of the sauce together with rice. So, for me, I separate the chicken and I separate for the rice because they don't like to put together rice and chicken. So having it's boiling, I cut it open the mint for another sauce, like chutney. They call it chutney. The chutney I put tomato, one tomato, one garlic, and parsley again, and one lemon, and I blend it together. And then don't forget to put salt also. Yeah. So
Nagbo-boil din siya. Shoutout sa akin, Baby Yumi. Shoutout sa akin, Kuya Axel and Kuya Asi. So, that is my baby. They are too much growing, too much adult. But, you know, like pasaway. Like that. See you soon, mga baby ko. So, yan. So, nagpaano na siya, umusap na siya. Okay. Now, I put it now, the chicken. Okay. Wow. I want to put another, I want to add more oil. So now, I close it. I need to check this. Oh, it is. This is nice. Little bit, but it's okay now. Okay. Now, I need the rose water. This one. This rose water. I put it here in the small cups, and I put also the little bit of food color for the rice color. You see later what is nice color. Okay, so I close now the. Now I close it now, the fire. Yes. So we need to stick. Sasalain natin, we need to stick. We need to remove the water. Okay, and then this is the empty empty cooking container, and we put a little bit of rice. And then after that, we need to put the sauce. Okay. Look at this. And then after that, we put this onion that you fry. Yes, like this. You spread it all. Okay.
And then after that, you put again another one of water. You need to cover only. Yes. Yes, like this. Okay. And then after that, you put this rose water together with food color. Okay. So let me see and let me check the chicken like this. Okay. Please like, share, and subscribe. Bye mga kabakla. Bye.